Wah, kalapos! Di tumagos ba Kasmiro? Dan! Dalawa yan, hindi ko tinignan yung isa kung gaano kalaki yun. Basta sinight ko na to. Oh. Just bago magilip. Ang laki mga Kasmiro. Fine shot agad natin. Ako, sakali sila work kapag ako. Mahirap palumukin. 1, 2, 3, go. Laki oh. Mga 30 plus. Mga 28. 28 no? Oo. 29 matan. Yung gamit kong pana mga Kasmiro, yung patos pa rin natin. Grabe.